karockers, this is Rocky at handa na tayong mag-unbox at mag-review ng Starbucks Rubber Organizer 2020. Unang naglabas ang Starbucks ng kanilang rubber organizer last year. And yes, second time ngayon magkakaroon ng Starbucks ng kanilang mini rubber organizer. And just like last year, this 2020, meron tayong dalawang design ng kanilang planner at dalawang design naman ng travel organizer at ang isa sa kanila ang ating bubuksan at i-review sa aking Port Planner Coffee Shop review ngayon. After makakomplete ng 18 stickers, you will receive the Starbucks Rubber Organizer, kagaya din ng planner nila. At when you receive it, naka-sealed siya into this green carton na may label na Starbucks 2020 Rubber Organizer at naka-sealed siya ng plastic na kagaya nito. So, buksan na natin ang Rubber Organizer ng Starbucks. At since second time po ng Starbucks magkaroon ng rubber organizer, this is also my second time to have a rubber organizer from Starbucks. So, at ang rubber organizer nila this year comes in two colors. Una, yung mint green at yung pangalawa, yung brown. At ang una kong inavail, itong brown. And yes, kukulit pa uli ako ng stickers para magkaroon ng Port collections yung mint green nila. Pero ngayon, focus muna tayo sa kulay brown. When you open this carton, ito na. Ngayon natin baka may laman pa eh. Still, protected din siya ng paper protection ng ganito. At ito. Ito nga yung kanilang brown leather. Buksan natin, steel cover pa rin. Yan. So, overprotected siya. Yan. Ito yung leather niya. Kung saan dito natin ilalagay etong mini rubber organizer mismo. Yung leather niya, yun. So, ganito siya katibay. Synthetic niya, sabi nila. At may mga mini pockets kung saan sa mga pockets na to pwede tayong maglagay ng ating mga cards, you know, and even yung mga bills natin. So ito, yung isang leather nila, yung isang color is yung mint green at ang unang kinuha ko muna itong brown. Yan siya. So mas mukhang formal, handy kasi mas maliit siya. At yes, sobrang comfortable natin i-hold. Now, let's go to the rubber organizer itself. Matapos natin buksan ang kanyang leather cover, eto naman, yung mismong organizer, naka-sealed siya ng plastic. At kagaya ng planner, meron din siyang sticker. At nandito rin yung bookmark niya with a tag of from bean to cup. So, buksan na natin siya. Sobrang tibay ng kanyang pagkakasara. Sobrang tibay ng kanyang pagkakasala at pagkakasealed into plastic, nahihirapan tayong buksan. Pero ang kagandahan nito, since super sealed siya, kahit mabasa man siya, hindi siya ganun matatamaan ng tubig kasi nga sobrang sealed siya in plastic. At sabi nga, eto, meron din siyang free stickers kagaya nung planner na inuna nating in-unbox and review. Pakita natin, eto, composed of the Starbucks icons. Nandiyan yung cup of coffee, may tiger, may roses, may motor, may dragon and elephant. At eto rin, meron din silang yan, bookmark.
from bean to cup. At sa likod nito, ito yung iconic siren o yung sirena nila. Printed in gold with a cup of coffee and bean. Now, ito na siya. Since brown ang ating pinili, brown din yung kanilang organizer. At dahil brown, kitang-kita dito yung iconic na sirena nila. The Starbucks siren or the Starbucks mermaid. Na may corona, yun. Kagaya rin ang design ng kanilang larger version which is the Starbucks planner. At sa likod niya, ito, karugtong lang yan. So, this rubber organizer, yung color niya is parang dark chocolate. So, sa mga mahilig ng tsokolate dyan, ito marahil ang ating kukunin. Kagaya ko. At simulan na nating buksan ang mga pahina ng aking maliit na rubber organizer from Starbucks. So, I started with a blank page. Yan, blank page siya. The next page, syempre, yung mga personal information natin. At meron ditong mga QR codes na pag in-scan mo, automatic na makakasubscribe ka sa kanilang mga social media accounts from Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, and even official website ng Starbucks. Kagaya rin ng planner, meron siyang calendar, 2020 calendar, at yung 2021 calendar nila. Yun. Hindi na rin tayo mahihirapang mag-plan ng ating mga vacations dahil nandito ang mga dates to notes. Lahat ng mga holiday sa Pilipinas from January 1 New Year's Day hanggang December 31 which is the New Year's Eve. So yan. Blank pages niya na ang mga succeeding pages nito. So, puro blank pages na talaga siya as in. Kaya magsasawa tayo sa mga blank pages. Sabi ko nga, unlike nung Starbucks planner, kada pages meron siyang grid at meron siyang date. Like for instance, January and yung week nun, kung saan isusulat natin doon yung mga schedules, important dates, and holidays. Pero since ito, rubber organizer lang siya, blank pages lang siya. Yan. Parang listahan lang. Yan. Gusto mong sulatan, free will kang magsulat, mag-drawing, listahan ng mga pautang, next travel mo, o kahit saan. Kasi nga, blank pages siya. So, magsasawa tayo, kakaplit, blank pages. So, kung blanko ka na talaga, yan. Eto pala. May difference tong blank pages niya. Difference niya, so nakita niyo yung first part, super blank talaga siya. As in, wala kang makikitang lines or dots. At sa second part, eto. Kung nakikita nyo, yan. Dotted pages. Dotted blank pages. So, pwede kang mag-trace, gumawa ng graph dahil sa dotted blank pages na to. So, ayan nga. Kitang-kita natin mga blank dotted pages. Sa mahilig mag-drawing, mahilig mag-connect the dots, mahilig gumawa ng graphs, bagay sa inyo to. So, free will, pwede mo siyang sulatan, mag-drawing ng kahit na anong gusto mo. Dahil blank talaga siya. So, yun, eto. So, kung meron tayong blank pages kanina at blank dotted pages nito, yung third part ng kanyang blank pages, so from that, eto, merong grid. You know, yan, mga square grid. So, sabi ko nga kanina, bagay na bagay ito sa mahilig mag-drawing at mahilig gumawa ng graphs. Kasi, magkukulay ka na lang dito ng mga squares. Makakagawa ka na ng isang bar graph.
At ito rin, since mga square blank pages siya, sa mahilig mag-lettering, di ba? Yung mahilig gumawa ng giniling lettering, dito mo siya susulat. Yan, pwede mo nang pag-practicean ng mga font na gawa mo using your manual handwriting skills. So, ito siya. I think ito na yung third and last part ng kanyang blank pages. Yun nga siya. So, yung blank pages niya, composed of 3. Yung super blank pages, number 2 is yung blank dotted pages. And yung third part nga, ito, yung square or grid blank pages. Down to the last part. Ang inihintay natin, kung mahilig tayo sa mga free, sa mga coupons, mga promos, kagaya ng Starbucks Planner, yung last part niya, o yung last page nitong Travel Organizer is mga coupons ng Starbucks. So, monthly, meron tayong promo or free coupons. Like eto, from January 1 to 31, 2020, 1 for you, 1 to share. Parang buy one, take one ng drinks. Pagdating ng February, bold coffee, crafted cold. So, pag bumili daw tayo ng coffee, may crafted cold tayo na free. Maa-avail naman natin to from February 1 to March 31. At the next one, share the best of summer. Pag bumili daw tayo ng prop blended beverage, receive a second prop blended on us. So, parang buy one, take one niya na maa-avail naman from April 1 to 30, 2020. So, ganyan lang din siya. Same kagaya nung last year, nakagolian natin, every month, meron silang coupons at meron din silang promo na kailangan nating makonsume on that month. So, hanggang September, October 1 to 31, ayun siya. Yan, yung mga coupons natin. Pero, ang napansin ko lang dito sa mga coupons is, ang promo nila is hanggang October 1 to 31 lang. So, yung last coupon, handcrafted just for you, pag bumili ka daw ng espresso beverage, you will receive a complimentary upside on us. So, free upsize lang siya na maa-avail from October 1 to 31, 2020. Pagdating ng November at December, wala na silang mga promo coupons. I think dahil nung November and December na, eto na yung collection ng mga stickers for the Starbucks planners. So, ang promo coupons lang nila is from January 1 hanggang October 31, 2020. Unlike sa ibang mga planners, talagang monthly. From January to December, meron silang coupon. So, ayan siya. So, last page na. Ayan na siya, carton. At ito na yung kanyang back. Ito na nga siya, ang aking brown travel organizer from Starbucks this year, 2020. So, kung gusto mo lang siyang hawakan na ganito, you can bring it anywhere dahil napaka-handy siya, lalo na kung mahilig kayo sa mga small bags. Pero kung gusto mo siyang i-protect, yan. Pwede mo nga siyang ilagay dito mismo sa loob ng kanyang leather cover. Yan, at dito mo siya ilalagay. So, kagaya ng nakikita natin sa mga displays, ito, yung isa sa mga holes doon, ito yung lagayan niya. Yan. So, ganyan siya. Yun, ganito yung eyes niya. So, protected siya. Itong brown leather. Binuksan mo, ito na siya. Para maprotektahan yung iyong rubber organizers. At sabi ko nga kanina, yung mga mini pockets dito, pwede mong lagyan ng mga cards at ng mga bills. At napaka-handy niya. Kasi nga, sa sobrang liit niya, in his tiny size, you can bring it anywhere. Yan. Every time you want to. At pwede mo rin lagyan to ng mga, yun nga, bills,
cards, and even mga small cell phones or gadget mo. So, dito siya. So, bring it anywhere, in your meeting, anytime, everywhere, kahit saan. At sa mga nagtatanong daw kung paano ma-avail ang Starbucks Strawberry Organizer, kagaya ng dati, you should collect 18 stickers. Ang gandahan nito, hindi mo na kailangang bumili ng Christmas drinks. So, any drinks na gusto mo, 18 stickers, kailangan mo makompleto. Pero, kung wala ka namang tiyagang mangolekta ng mga stickers, kung hindi ka hilig magkape, definitely, you cannot buy this one. Pero, ang kagandahan nito, kung bibili ka ng Starbucks, worth 7,000 merchant items. Meron ka ng print, rubber organizer, o planner ng Starbucks kung ano yung gusto mo. 7K worth of Starbucks merchandise, and you have this one. And that's it mga karockers. Ito na ang ating review sa 2020 Starbucks Strawberry Organizer. My first Strawberry Organizer for 2020 dahil nangongolekta uli ako ng stickers for the mint color. Kasi medyo kakaiba siya eh. Pero yung review ko doon, isasama ko na sa aking compilation ng Coffee Shop Planner Review. Sasama-samahin natin ang mga Strawberry Organizers at Planner from Starbucks, Coffee Bean, and Tea Leaf, and Shuttle's Best. At kagaya last year, i-review natin siya isa-isa, i-compare at i-contrast natin kung ano yung advantage, pros, and cons ng mga Strawberry Organizer at planners natin from the different coffee shop. So, eto na mga karockers. Thank you for watching. Feel free to subscribe to my YouTube channel at youtube.com/RonoRocky. Merry Christmas, everyone!